Hello guys, bukas plano kong mag-bike camp. So ngayon nag-aayos na ako ng mga gamit ko na dadalhin para bukas. Light pack bike camping ang gagawin natin. So konti lang ang dadalhin natin para hindi mahirap ibiyahe habang pumapadyak. So unahin na natin tong tarp. Ito yung kisilbing tent natin pagka nandun na tayo sa campsite. Hindi na magdadala ng tent kasi mabigat. May mga poles pa kasi yon. So ito, tarp. Parang malaking tela lang to. Pero may protection din naman to laban sa ulan. Kaya rin ako protektahan ito. So, dito ko siya lalagay sa dry bag para hindi mabasa. Sunod, itong ground sheet. Ito yung pangsasapin natin sa lupa para hindi tayo rektang nakahiga sa lupa. Ito yung pangsasapin natin. Tapos sunod, meron din tayong sleeping mat. Yan. Para komportable pagka nakahiga na tayo. Hindi masakit sa likod. Tapos ito. Kailangan din natin magdala ng extra damit. Just in case na maulanan tayo, pagdating natin sa camp, makakapagpalit tayo. Hindi tayo babad sa basa. Tapos dito rin natin siya lalagay sa dry bag para mas protektado siya na hindi talaga mabasa. Sunod, magdadala tayo ng ito, cook set. Kasi doon tayo magluluto. Tapos, meron din tayo ditong camping stove. Ito. Mas prefer kong gumamit ng camping stove kaysa gumawa ng campfire. Mas mas komportable ako sa camping stove. Medyo kinakabahan ako pagka-camper. Baka kasi mamaya maiwan kung may sindi. Delikado. Baka kumalat yung apoy. Siyempre, pag may camping stove, kailangan natin ng butane. Ito yung fuel niya para makapagluto tayo. Tapos, magdadala rin ako ng empty water container. Wala siyang laman kasi hindi ko muna siya lalagyan. Mahirap kasi pumadyak pagka mabigat yung bag. So, along the way, meron tayong makikita ang mga tindahan siguro ng tubig. Doon na lang natin siya i-refill. O kaya baka doon sa may malapit sa campsite, baka meron ding nagtitinda ng tubig. Doon na lang din natin lalagyan para hindi mahirap ibiyahe. Tapos, sunod din natin ang headlamp. Para pagdating ng gabi, may ilaw tayo. Mas prefer ko rin gamitin ng headlamp para nasa ulo lang siya. Magagamit natin yung dalawang kami natin kung sakali. Kung may gagawin man tayo. Ito, headlamp. Sunod, ito, power bank. Alam mo na, pang recharge ng mga cellphone. Tapos, magdala rin tayo ng mga bicycle patch kit. Just in case na mabutasan tayo ng gulong. Meron tayong pang vulcanize. Tapos, extra interior. Para kung sakali may hindi mangyaring masama sa interior natin. Sumabog, kaya mabutas. Kung mabutas, pwede natin ipalit agad to at least di na tayo mag-vulcanize. Kaya yun. Tapos, bike tools. Kailangan din natin yung bike tools para kung sakaling may masira, may ma-repair natin. Tapos, magdadala na rin ako ng quarantine pass. Baka mahasita tayo eh. Siyempre, hindi pa naman nawawala yung COVID. So, eto, quarantine pass. Tsaka, pinicturean ko na rin yung medical certificate ko na ibig sabihin, negative ako sa COVID. Baka mamaya hindi ako papasukin sa area. Baka hanapan ako ng certificate, at least meron ako papakita. So, yun. Yung mga food na dadalhin ko siguro, along the trail ko na lang siya bibilin. Baka meron mas malapit na akong mabilan doon sa campsite. Para hindi na hassle sa bag. Masyado nang mabigat pagka nilagyan ko pa ng gamit. So, doble pagod. Mabigat na yung bag. Tapos pumapadya ka pa. Baka wala ka pa sa campsite eh. Pagod na pagod ka na. So, yun. Ngayon, aayusin ko muna itong mga gamit ko. Tsaka pala yung hygiene kit nasa loob na. So, mamayang umaga paggising ko, re-reviewin ko na lang uli lahat ng mga gamit ko. So, yun.
ito nga pala yung una kong video. May mga reference din akong papakita sa inyo kung sakaling may mga tanong kayo doon sa campsite na pupuntahan ko. At least, ma-advise ko kayo kung ano yung mga dapat yung gawin, kung ano yung mga dapat nating dalhin. So, yun. Sige, ayusin ko muna itong mga gamit ko para makapagpahinga na rin, para makapagsimula ng bike camping bukas. So, salamat. Sige, God bless you all. Hello guys, na-late tayo ng biyahe. Mga alas 8 na tayo malis ng Bukawi. Ayun, nasa Matiktik pa lang ako. Sabi ng mga taga rito, malayo pa raw yung Kabayunan View Deck. Pero hindi naman nagmamadali kasi doon naman ako magkakampi. Okay lang na maya't maya pahinga ko. Ang mahalaga, maliwanag pa, nandun na tayo sa View Deck. So, pahinga lang konti, maya padyak ulit. So, ingat na lang. God bless sa ating lahat. So yun guys, medyo minalas-malas tayo kasi umulan. Pero buti naman bago umulan na tayo ko na tong tent. Kaya medyo safe na. Hindi ko lang ma-enjoy yung labas. Yun nga lang. Gusto ko sanang mag-picture muna sa labas. Kaya lang, yun nga, umulan. So far okay pa naman. Wala naman akong nagiging problema pa. Hindi naman nababasa yung loob ng tent. Pero sana ganyan lang kahina yung ulan. Problema kasi mamaya pagka hindi tumigil ulan, hindi ako makapagluto, hindi ako kakakain. So yan, update ko lang kayo sa mga nangyayari ngayon. Ito ang aking tulugan. Yan, mamaya medyo may repair akong gagawin sa labas kasi mukhang mabubunot yung steak na kinabit ko. Baka lumipad tong tarp na ginagamit ko. Medyo malakas din ng hangin kasi. So far okay naman ako. So tuloy lang. Paano? Mamaya na lang ulit. Update ko ulit kayo. So yan guys, lumalakas yung ulan. Medyo binabaha na yung loob ng tent ko. Kaya ang gagawin ko, gagawa ako ng kanal para pumunta sa akin ng tubig. Sumobra lakas. Hindi ko akalain na uulan ng ganito kalakas.
Ayan, gawa tayo ng kanal para yung tubig dun tumakbo. Huwag nang sumagad dito sa loob. Wala kang tutulugan mamaya. Ayan guys, technique yan. Pinasok ako ng tubig. Yeah. Yan. Ay nako. Isa sa problema ko kapag yung umuulan ng ganyan, yung mga tulos na yan, yung kinakabitan ko ng mga tali para maikabit ko yung tarps, minsan lumalambot yung lupa, nabubunot. Kaya yung problema ko pag kami nabunot dyan at umuulan sa labas, sigurado mabakabasa ako. Pero may pamalit naman ako, wala naman akong problema rin. Nga lang hassle. Ganda-ganda na panahon kanina tapos biglang umulan. Yan. So, in-update ko lang kayo sa mga nangyayari sa akin ngayon. Okay, hanggang sa susunod ulit. So guys, mag-observe lang tayo. Tingnan natin kung ano mangyayari. Ganyan sila kaingay. Di ba kapag-light sa itong maaga, gusto ko nang matulog. Pero ingay nila. Dito mo lang dali na. Dali mo lang dito pagkatapos na. Kasi ano eh, malansa na dyan eh. Pag ano eh, dito na ako magbabalot. Sarap kainin yung malansa. Oh, siya. Pilitin ko na lang matulog. Tiis na kaingay nila. Good night. Dito lang tayo matulog, sakit ka na ba? Huwag na ka mag-tilt. Ina mo. Ina mo. Sorry, pre, lagyan sa tubig, pre. Kaya wala siya. Huwag siya man dito ko. Yun yung masakit. Oo, lagyan. Yun yung masakit. Hindi po pinito na yung gasin. Oo, nasaan ka na ba? Bakit? Andiyan ka. Pre, kahit ang likod ko, takbo, hype ka. Ang bilis mo. Kevin. Ayaw maniwala eh. Ayaw maniwala. Ayaw kasi bilis ang pre. Ayaw tama, bago pa. Makapang sa taas. Intindihin mo yun ako, pre. Hindi po rin ko lang yung intindi ko. Kaya na, motor mo. Ayaw pa na itong dito yan. Pre, kasi wala lang nila eh. Mabilis na kasama sa ngayon. Sabi ko, pre, yung kotse po sa amin yan. Pagkulang po, sabi nila lang sa may-ari. Hindi ko ito nang bahala rin. Motor lang ako eh. Matama yun, sabi niya. Tatami yung motor, lakas na yung bilo eh. Diba? Sinasin mo ito. Through the farm. Tiktok lang. Shut the fuck! Waste another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time, buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found. For you and I, we're safe and sound.
the clock. Now all we need is right here in front of us. In front of us. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found. For you and I were safe and sound. Can we just slow down? And we just waste another day. I will not stay. You say you need a change, feel that you need it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online, it's not like we need them. Safe and sound. Hello guys, natapos na natin yung kauna-unahan nating bike camping. Nagkaroon lang ng konting aberya gawa ng inulan tayo doon sa campsite, tapos may mga campers na dumating ng this oras ng gabi na maiingay. So, kwentuhan lang sila ng kwentuhan, magdamag. Kaya ang kilalabasan, bumiyahe tayo pa uwi ng walang tulog. So far, okay lang kasi nakabawi naman ng pahinga. Bali yung light pack bike camping natin, actually, magaan lang talaga yung dala ko eh. Kaya lang ang naging problema, di ko ini-expect na ganun karami yung ahon papunta sa view deck. Merong ahon na sobrang tarik, meron namang ahon na napakahaba, kaya nauubusan din ako ng hangin sa katawan ko papadyak. May tendency talaga na akayin ko yung bisikleta kasi hindi talaga kakayanin eh. Minsan wala ka pang buwelo, kaya talagang no choice. Aakayin mo talaga yung bisikleta. Bali yung rutang dinaanan ko nga pala is Matiktik to view deck. Yun ang madaling matuntun na ruta kasi diretso lang yun, hindi nakakaligaw. Kung malihis ka man, may mga locals naman doon na pwedeng pagtanungan. Bali, pag Sunday, hindi nagpapadaan ng North Sagaray kasi meron silang disinfection day, kaya hindi ka makakadaan ng Matiktik. So, kung gusto mo pumunta ng Sunday, pwede kang dumaan sa Angat. May daan din naman doon. So, pagdating sa registration area, meron doon logbook. Maglalag ka lang doon. Tapos, magbabayad ka ng fee. Depende sa activities na gagawin nyo. Merong day tour, merong overnight. Sa day tour, 25 pesos yung bayad nila. Tapos sa overnight, 100. Tapos pagka motor yung dala mo, may additional na 10 pesos para sa parking. Pagka 4 wheels, wala akong idea kung magkano yung bayad sa parking fee. Bali, meron namang water source doon sa taas. Kaya lang parang nakaalat lang siya para pang siyap. Though, nanggagaling naman siya sa baba kasi may hose naman eh. Binubuksan naman ng katiwala yun pagka siguro wala ng laman. Pero hindi natin sigurado kung malinis yung tubig doon kasi yung mga nagsisiyar, di natin alam kung ano yung pinasasalok doon sa lalagyan ng tubig na yun. So, kung gagamit kayo ng tubig na panluto, pwede kayong bumaba. Mga 150 meters lang naman na yun mula sa view deck. So, kung may katanungan kayo tungkol doon sa area, o kaya tungkol doon sa mga gamit na dala ko, paki-comment na lang po. Sasagutin natin yan isa-isa. So, hanggang dito lang. Don't forget to subscribe,
like, and share. So, hanggang sa muli, paalam. God bless us all.